Hi, good morning everyone. Dito ako sa Ratmon Makas dito sa kainan na GR Native Chicken. Dili na ako. Yan yung mga tindahan dito. Meron silang kapanin. Ito yung tapos sa loob. Yan, masasarap yan mga pagkain nila dito. Tsaka malinis. Maraming kumakain dito. Ang mga bihero. Minsan napupuna itong kain na ito. Yan. Okay. Tapos yan yung tindiran ng guwapa. Ito mga guys, yan yung kainan na lagi kong kinakainan dito sa Makas. At hindi lang ako dito ang kumakain, maraming tao ang napadaan dito. Lalo na yung mga playero, napadaan sila dito para makakain. Sana kung mapadaan kayo dito, dumaan kayo minsan-minsan at tikman nyo ang pagkain dito sa GR Native Chicken sa Makas. Thank you so much. Sana panoorin nyo ang aking video, Joel Aro Vlog.